Ako kasi gusto ko yung mabangong tao. Ang bango. Sobrang yun yung pinakamasakit na death for me. Kasi akala ko masasanay na ako kasi sunod-sunod nga na may inaano nila na namamatay ganyan. Sobrang sakit nun. Kasi si Spotty guys, siya yung pinakamatagal talagang lumaban. Hey everyone! Welcome back to another vlog. Nandito na ako sa Pangasinan. Meron akong good news sa inyo, pero hindi pa sa ngayon. Hindi ko pa sasabihin sa ngayon kapag ano na, kompleto na. Update guys sa mga aso natin, sa mga pututan. Nagbabalat yung mukha ko, but anyway. Hindi yan ang topic natin ngayon. Update ko lang kayo guys sa mga tuta. Diba? Dinala ko sila sa RC Animal Land Veterinary Clinic. Ayun. So, almost a week na nandun sila. So, dinala ko sila Wednesday. Tapos, na-discharge yung dalawa nung Monday. So, guys, di ba anim yung puppies ko? Tapos, yung isa namatay dito sa bahay. Parang sinerohan ko yung puppy na yun ng gabi. Namatay siya ng madaling araw. Yun yung pinakaunang namatay na puppy. Kinaumagahan, dinala ko na sila dun sa RC Animal Land. Ayan. So, may namatay doon na dalawang puppy. Pero yung update natin ngayon, guys, andito na si Peanut. Si Peanut, siya yung pinakaunang ininsertan ko ng IV. Grabe, I'm so happy kasi siya yung pinakaunang nagkaganyan. Siya pa yung unang naka-recover. Yun nga pala guys, nag-positive sila ng parvovirus, which is really deadly na virus. Kasi wala pa yung time, I don't know. Kasi 6 weeks pa lang sila nun na mahigit. Parang 7 weeks. 6 weeks dapat nag-vaccine na sana kami ng para sa parvo, yung mga ganyan-ganyan. Pero hindi sila na-vaccinan. So, ika-7th week nila, yun yung nagkaroon na sila ng parvovirus. So, yun guys, ang laki ng bill. Ang sakit sa heart, pero mas masakit sa heart ang mawalan ng aso. Sobra talaga yung iyak-iyak ko guys. Pero hopefully si Spotty maka-Spotty kasi wala siyang pangalan nun guys, 'di ba sabi ko. Tapos pinangalanan lang kasi sila ng black tsaka spotted dun sa vet na unang pinuntahan namin. Naging pangalan niya si Spotty. So si Spotty siya yung naiwan doon. I don't know kung paano pa, wala pa akong update. So far naman, kasi guys, nagte-text naman sila kapag may pumanaw na aso, ganyan. Tapos, meron naman na sila na mismo yung magdi-dispose ng body, kahit hindi ko nabalikan, parang sila na rin yung maglilibing sa body. So, hindi ko na binalikan yung iba kasi sobrang, alam mo yun, sobrang sakit na makita mo na yung pinag-effortan mo, yung iiyak na naman ako. Yung pinag-effortan mo, yung pinagpuyatan mo ng ilang gabi, yun, hindi sila nakasurvive. So, anyway, yun yung update guys, but I will update you again regarding that. Tapos kung ano yung ginawa namin para makasurvive yung mga aso namin. Let me know down below guys if you want to see a separate. Kasi yung photos ko guys na about sa parvovirus, ganyan-ganyan, yung pagka-admit ng mga aso ko. Nung pinost ko siya sa FB, ang dami sa inyo talaga na nag-share ng mga stories nyo about parvovirus. Ang daming nag-message sa akin, kahit sa personal account ko, ganyan-ganyan. Sa Instagram ko, sobrang ang dami palang akala ko, hindi ko kasi alam yan kasi ngayon lang ako nag-alaga talaga na aso. Though, I mean, ngayon, from the very start na nagkamuwang ako, alam ko may aso na kami, pero hindi ko alam about sa mga diseases kasi wala namang nagkakasakit na mga aso namin. Tapos ngayon talaga yung akin yung full responsibility pagdating sa mga aso namin. So ngayon ko lang nalaman about parvovirus. So let me know down below guys if you want to know like an awareness about parvovirus, kung paano nyo siya maiiwasan sa bahay, kung paano maiiwasan na mahawa yung aso ninyo, ano yung mga treatment, ano yung pwede nyong gawin pag nagkaroon ng parvovirus, ano ba yung mga signs and symptoms, ganyan. Kasi sobrang dami pala sa inyo guys na alam mo yun, feel ko, sobrang thankful ako sa inyo guys na sobrang sabi nyo sis, ganito ganyan, na sana okay yung mga puppies mo. Alam nyo mga wild wishes nyo ganun guys kapag may mga ganun talaga nararamdaman kasi I feel really lost. I feel really alone. Ay, nung mga panahon na yun, helpless na talaga ako na ayoko silang makita na namamatay na pinapanood ko lang sila. Kaya, ayun guys, sobrang gagawa talaga ako ng video para
para man lang kahit paano makatulong yung video na yon na hindi ma-feel ng ibang tao yung pinagdaanan ko, pinagdaanan ng family ko, at pinagdaanan ng mga aso ko. And speaking of nag-text na sila guys, kung narinig nyo, mahina daw si Spotty, so I will read the message first. Hey guys, it's the next day and hindi na ata next day. Oo, tama. Next day pa lang. And mayroon po tayong dito. Mayroon po tayong dito. Oo nga, hindi na to next day. Parang after 2 days na. Kasi nung isang araw yung last vlog continuation nito. Hala, pag night shift talaga, hindi mo na alam kung anong araw. But anyway, guys, inopen ko na pala to. Itong pinadala sa atin ng Precious Skincare Cosmetics. Pinadala na ako ng mga pabango. Saka bumili kasi ako sa kanila ng Miracle Lotion. Ayan. Miracle Lotion. Actually, may pinadala sila sa akin na gano'n. Pero, naiwan ko kasi sa Ilocos. So, gusto kong bumili na lang ulit. Kaysa kunin ko pa yun. Ito guys, yung kanilang Precious Scents na bang tawag dito? Solid Perfume. Ayan siya. Ganyan yung itsura niya. Tapos, meron siyang 30 grams. So, ganito. Ganito yung itsura guys. So, para siyang parang mantikang binibenta sa Baguio. Ganito nga natin. Hopefully bumaba pa to. At sana Ay! Medyo nagyawang na siya. So, hanggang ganyan siya. Ang bango niya guys. Actually, ito yung ginamit ko. This is in the scent Eclat. Ayan. Kasi itong mga pabango nila guys, ang Precious Skincare Cosmetics, itong mga solid perfume nila, mga inspired by branded na yung mga high-end na mga pabango. Ayan. Ito yung ginamit ko and nag 16 hours ako guys. So, 16 hours yung duty ko. Ito. Wala na siya. Kasi hindi na ako nag-reapply. Pero kagabi meron pa. So, after 8 hours meron pa. Mga 12 hours, ganun. Mga 12 hours meron pang pabango. Dito na lang sa leeg ko, pero dito sa kamay ko kasi syempre nag-hand wash, ganun. So, next time dito naman ako maglalagay. So, 12 hours, mga ganun. Basta hindi siya umabot ng 16 hours yung scent niya. Okay siya. Tsaka napunas-punas na kasi ng kumot. Nagkumot kasi ako kanina dun. Kasi medyo malamig. And then, meron silang Eclat, meron silang Dolce & Gabbana, meron silang Bombshell. Ayan. Bombshell. Oh, may another Bombshell. Ito pala yung sinasabi ni Sis Jen na nagpadala siya ng extra. May Eclat. Amethyst. Ayan. Ito. Amethyst din. Encanto Shine. Ayan. Tapos, meron ding panglalaki. So, probably itong panglalaki, papamigay din natin. Yan, panglalaki. Meron tayong Clinique Happy. Sayang wala na yung mga kapatid ko, Polo Sport. Kung kailan may panglalaki na akong pwedeng ibigay sa kanila. Ito, Bulgari. Bago, besh. Kaka-inlove. Ako kasi gusto ko yung mabangong tao. Ang bango. Wala din si Mac. Ano ba yan? Itong mga hindi ko pa actually nabubuksan. So, gagawan ko siya ng review. Actually, kaya ko nilagay na kahapon para maano ko na yung kanyang longevity. Tapos, tinanay kong maglagay dito sa damit ko. Ayan, pag dark nga lang guys, di ko alam kung napapansin nyo ba. Kasi para siyang naglagay ka ng mantika. May paano. So, di ko alam kung i-recommend ko to na nilalagay nyo talaga sa damit nyo. Pero dun kasi sa claims ng company, pwede siyang nilagay sa damit. Pero siguro kapag lighter shade, pag puti, ganun na lang siguro. But anyway, I'll still need to test that out kung pwede ba. Yung parang hindi siya hassle tingnan, yung parang hindi ka naglagay ng parang mantika. Kasi parang petroleum jelly to kasi guys. Yun. And ayan, basta abangan nyo na lang yung review ko. Siguro mas mauna pa yung review ko actually. Kapag nakalabas na yung review ko, lalagay ko na lang yung link ko down below or here, sa I button here. Ayan, para makita nyo na yung todong review ko. Ang dami nila. Complete na to yung alam ko. So, 4, 6, 8, 9 cents. Tapos, meron tayong free na ganito. So, papag-giveaway natin na lang sa review yung ganito nila para maamoy nyo na rin. So, yun.
Hey guys, I am currently editing this video and nakalimutan ko pala siyang i-close and nakalimutan ko pala kayong i-update regarding Spotty. Diba sabi ko si Spotty na lang yung natitira dun sa clinic nung time na nagsasalita ko sa vlog na to. Unfortunately guys, yung day na yun, akala namin nakasurvive siya. Yun pala, nagte-text pala sila kay Jonah na wala na nga, hindi siya nakasurvive, ganyan, namatay lang din siya that day. The next day lang namin nalaman nung nag-message si Jonah, yun pala yung isang number niya kasi na naka-off yung phone. Doon pala sila nag-text. Sobrang yun yung pinakamasakit na death for me. Kasi akala ko masasanay na ako kasi sunod-sunod nga na may inaano nila na namamatay, ganyan. Sobrang sakit nun. Kasi si Spotty guys, siya yung pinakamatagal talagang lumaban. Sobrang, di ba pangalawa ko siyang nasiruhan. Monday ko siya nasiruhan. Tapos siya yung pinakalasa namatay. Sobrang lumaban talaga siya guys. Kaso complication na talaga. Nagka-ascites na siya and everything. Wala. Buti na lang hindi ko pinuntahan dun sa clinic kasama nung kinuha sila Peanut tsaka si Butter. Kasi daw ang pangit tong itsura niya. Alam mo yung parang puffy na daw talaga siya. Which is ascites talaga yung sobrahan din sa fluid. Yun lang guys. Sorry, medyo bad vibes yung mga ibang vlogs natin. But anyway guys, gusto ko din kasi kayo magkaroon kayo ng awareness regarding sa mga pets ninyo. Ang daming nag-message sa akin, ang daming nag-comments regarding sa kung ano ba yung sakit nila and everything, kung ano naging treatment. Yun guys, let me know down below if you want to see a separate video kung ano ba yung parvovirus, kasi nga na parvovirus ka talaga sila. So, let me know guys kung gusto nyo malaman, ano yung prevention, anong treatment, anong signs and symptoms, ano yung pwede nyo gawin sa bahay. So, yun lang guys. I hope you still enjoyed watching this video kahit yung ibang part na bad vibes. So, I'll talk to you guys on my next one. Bye!